Hello. Hi, Honey Bunny. Hello. Ayan, para naman akong miss you all, guys. Akyat. Nagluluto ako. Anong ulam mo? Busy da. Pa yan, medieval pa. Nya si Dam? Nagluto ako ng pansit. Wow. Long life. Long life. Life is too short. Hi, Stag M. Hello. Frame up. Bakit ka naka-hide? Utang ina mo. Ano na? Ay, life is too short. Long life. You can't please everybody. Life is too short. Lungkot pa rin yung mukha mo. Apay. Wala. Wala sa pag-ulit ko. Hello, Sandy! Hello, manganin suping kung nananimot siyang ina mo. Kumusta frame up? Chili. Chilo. Mutyang, muli ka! Nag-dismiss. Ang sarap ng pansit.
Hi. Nganin, matang speng. Hi, Montanya sa channel. Isdag M. Hi, host. Tamsak. Ay, kung ano siga. Gimas. Hi, Auntie Joanne. Hello. Tijuan, kumusta? Paangat mo tay balay ko nga rod. Baring at dapay kumalay. At, hahaha. Sige, lista ka dito. Baga na nga muli ng mutyang ko. Ay, dito gayam na nga baglas gaya mo. Hello, Kulas! Mega shoutout sa'yo, Kulas. Patay nga to. Ha? Apig lumlum mong kablog. Kabay. Nakabaybayag mo ni kapistahan. Lagi kami na di ka dumidi tita. Kamsak Gunay nga tanod. Paparaw. Baka makan anak ko. Kasi dain na ni, ay nanay ko ne. Nisuplingan. Hi, Marlene and Vlog. Hello po. Hello. Good morning. Good evening. O, ganun na yun. Release na kayo. Kumusta man ang supeng? Namiss na kami? Namimiss ka garad sa peng. Oh, gawa. Yan sila. Pansit ma? I-up lang host na Madam Arado. Okay lang host. Kamsaktan. Sabi ni Auntie Joanne. Palista po. Sige, nalista ka dito yun. AAM Lex Vlog. Ngayon ko na man naawan ata. Lukon na katakulas ita. Ako, sabi ni Marlene. Wait lang. Isa-isayin ko kayo. Trap ko na kay Madam Cheche. Hi, Princess. Good morning. Princess Vane Narag. So, kamag-anak ko si Pepsi Narag. Ayan, dikitan nyo na lang, Ay, guys. nagtagaray. Kung nagtagarin. Kung nabigat pa yung nakita. Naka 1K kan mo siya? One K nga ako ah. 1K subscribers kan? Oo, mapa. Hindi ako din nagkapitan. Sa ito. Sana lang naka-internet. Salamat, Princess. Sana lang nakaruwar. Ay, kami nga. Nalpas di quarantine dito sa Bayago. Oo, nanti nga si Mang. Mga garot. Ay, sorry sis. Lista pala. Sis, okay lang. Ano, Bang! po kayo. Pagpapal lang po. Mr. Po. Sis Marlene, okay lang. Bakit na sana? Dan harang honey bunch, sabi ni AAM Lex Vlogs. Honey bunch. Nagbayad man ginagan di membership mo. Okay? Kinalimbang kun kunana.
Frame up, ibabam data balay mo jak mabiro kan. Yang sa uka amot yang di kape nan kayo. Posible na di kayo pa'y nangangat na alas 8. Nag-aramid na kandak. Batiin na ko ta, birthday ko. Sa una mo. Ay! Happy birthday sa iyo mutyang ina mo! Batiin na ko na, birthday tata. Ni kapitana kakapapit titano. Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Sa'yo ang inuman. Hindi ang birthday ka pulos nga. Happy birthday mutyang ina mo. God bless you and more candles to come. O, di ba? Yun na yun. Hindi birthday ka awan man lang ang bati niya. More candles to come. Guys, batiin nyo daw si Mutyang na hindi naman Awan candles na. Awang garod. nag-cake si Mario. Haba ng harang sabi ni Mutyang. Ay, ni Montaño. Mutyang. Mutyang birthday? Ay, agiway te. Mutyang birthday? Mutyang birthday mo gayam. Adyan nyo, gadan. Ay, sumangbat ka Mutyang sa balik at katungtong mo. Mutyang. Nya? Birthday mo? Pagkam sa ping. Birthday mo yan? Apiya suping. Birthday mo garod. Okay. Birthday? Birthday ka gayam. Win garod. Ala, aginom tayo garudo na. Sige, mangyari ka Birthday sa ping, hindi na kayo batiin. Isto mo lang nga nagluto nagtipansit si ka tadag birthday. Kurang pa barte-barte kasi makadwa ka nga rod. Hindi ba? Hello! Kabsat! Pala tama may samitan Naitsamba man hani bani. Naitsamba dyan pansit. Pinaghandaan ka ni Honey Bunny, oh. Stag M, mag-drop ko lang bahay mo. Apo, sakto Kantaan na lataytan supeng. Ting live magkantapi siya. Guys, yung mga road to 1K dyan, na 950, gano'n, mag ano lang kayo. Mega shoutout sa'yo, JD Panganiban, ang respacker sa bananas natin. Mananak na. May naman dyan na eh. Stag-grade na eh. Ay, tigitan nyo ni birthday celebrant, guys. Ayun na Mutyangan. Dita. Bima ba? Dita. Apay bima ba? Narugrug manin ah. Ibagam ta mo uli, dati regalo kinya na. Ay, Mutyang, muli ka ka no, da regalo ni Madam. Ditan.
Ay mo dyan, muli, ay, tanig na ka na regalo ni Honey Bunny kanya. Ano? Damag ko niya na. Ayun na, di mo gawin. Open mo ti video. Tamon. Siguro mo. Okay na. Itatumandata ni. Naragdag mo na Itatumandata ni. Try ka. Pakita ka kami amot ko pa. Yan. Balto mo lang nakustog pa siguro. Ay, adi kayong regalo. Gininom mo. Gininom ka na. Pulutan. Tagay. Sana mo. Ala, isa. Bagtin. Napo, nag-imason. Tagay na eh. Pulutan. Kita sa hiram man kayo. Sapa ka na inuman. Abaya. Friday night. Kung ganda. Kagaya na latan, tayo panganang kalat, ipulutanan kalatan. Sapsapa nga ginom na si Tim, panamlano ka. Mamartag ka nga talaga. Bumabaiyang ka nga, mamartag. Ay, kambal nga doon nga lalaki. Nani ka po. Tuduwa kayo nga babae, hindi ko lang lalaki. Auntie! Auntie si Mang! Nagmanda niya sa birthday caption. Hey. Nay, tagay! Oh, super! Nakakukod po kakaiinom mo! Paalak ka ha, sabi ni JJ. Wala, makapiright tayo. Guys, tulungan niyong maka 600 timutyang. Pa-birthday niyo yung 10 banana guys. M1 and M2 ganun lang. Di tama? Sa record ko ni Kapitana, kay oray naka-ul-ul-gold. Tuklog! So, makikita ka oray naka-ul-ul-gold ka kay. Timpang ka eh. At JD pa. Yan mo nga ng 10 si Mutyang. Nagalagding-dingig. Nakalagding-dingig ito ay naglaglagin naklatan. Birthday pa! Sa taugalan. Pagamot gamin nga naglay nga. Ulbot. Awan mo natin Pilipina. Ang peso mangkot. 7.21 pa lang. Pinamagam ko mata imong ubing. Ate, agdidit kay. Ako. Meron lang. Ayun na ni Honey Banan. May tatagayan na pinagsapa mo tayo. Anong oras ita ka din? Badong. 7.20. PM? I-open natin. M. Ate, open mo din yung cellphone ko. Nakapagod ko din. Ita! Yata pag Nick. Sabi ko, Siyempre, ata. sabi ko ng gabi. Kasap-sapan. Yan, sakto lang. Sabi nga rabi, imat nga eh. Ano lang to, gardobra. Ay, madamdaman. Masap mo niya. Bakutan nga ko. Inom nga inom. Tapos makita ang pagkagtabako di. Grawot ka arak supeng. Maustil ka, mabait mo ka sa sala. Maustil ka, mabait.
Still niya, tangan sa om. Happy birthday, Ate Mutyang. 10 bananas pa birthday ko sa'yo, sabi ni JD. Ayan. Hello, host, sabi ni Razil. Ayan, nagmanin. Hello, Kabs. Hello, sis Razil Carbakir. Hello. Mega shoutout kay Miss Elaine at Mutyang, sabi ni Razil. Yung mabali nga devotion, di ba natang? Karatin lang lang. Kain tayo saging sa bahos. Wow, nag-imaso. Sarap naman. Tinaga mo? Ay, dalawa na ang madagdag sa Tagalog ang ita. Tagalog, si Razil. Si JD Tagalog. Ayan, dalawa na. Bibigyan ka daw ni JD ng 10 banana. Pa-birthday niya sa'yo. Kabsat Dancing Diba. Hello. Thanks guys. Tapos sausaw mo sa bagoong na may sili. Yes. Pero Razil Carbakir? Tapos di ka din. Nagarod. Bisaya kan sa? Ang Bisaya isuda ko. Ang sausaw da di bugo. Hindi nilagang sa bang. Nindoro, kanya. Ako kanyami kito kay hamot, madimot niling talata. Madigpay na try aja gisaw-saw. Try kung saan Bisaya si Razil? Oo, may ay taga jak nalipata bataan sa nalipata ko. Nakalimutan ko na eh. Mamadida ka sa tigyan. Shout out sa mga taga-Cagayan, Anyamit 10, Nanti. Shout out sa mga taga Isabela dyan. Babae, di may isa Nagluto pila. ng handa ni Mutyang ina mo. Handa ka, mo kaya handa na naman. Pinarasyanda ka ba tigas na? Pinarasyanda ka ba ti utot? Pinarasyanda ka ba ti utot? Utot nga. Taga sa Bakir. Ay, nagsida kami, di namin santikas jay. Nagimas si Kaslo, karni manok. Lalaki para dagmay. Taltalon, bakir nga. Shoutout sa mga host yan. Sabi ni Dancing Diva. Hi, Dancing Diva. Shout out Ano sa yun? iyo. Dapat, Kasi kailangan mangigitan anay. ano yun, dapat pag pinanganak magulog na. Oo, depende yun sa lahi. Kaya pwede handa mo dyan. Kambutang baong kay ang dagang.
Tambo-tambong. Kanino kahit kang pamay Lumpia. Three. Hi ho, sabi ni Ninja ni Frame Up. Ninja ni Frame Up, ilapag mo lang yung bahay mo ha. Francis, it's me ako. Hello. Masa na yan, dahil tayo pansitaw. Lang. Ano ka sili na? Chili? Ah! Mas tayo pansit ko si Kasumo lang, nagarami na ti pansit. Pansit nga bihan? Wayne! Pansit nga bihan? Kunak. Sa ulit-ulitan na. Ay, nagtangkin talaga ta Ilocana mo tubig, nabartag ka man ay. Kini na, manakpay nga nabartag, yaw ni na. Apin ako sabsan ka ha. Sabsan ka, gininom ka. Awan nila kay ma. Nagpahit nga talaga tag bumusingar. Agbusingar atang iwa mo sa mga saudakals. Sabo. You're so bad. Don't say bad words. Yun no, siguro naganda lang yung kantingay ko. Paanak ko nag-video. Video lang naman na gana. Diba? Ayan, bihon talaga. Barang-bar na gano'n. Nay, ano kayo? Dan sharing sa community, sabi ni Kapsat Yun, ay sa ukat ito. ba, thank you so much. Akyat lang yung gusto akyat, guys. Isaw na eh. Pita na. Oh. Nagimas kaya takgata. O naman no sa mapulo mo na kinsepakan mo kanya ko no 20 nga tinudok. Ape kami hindi ka gumatang dita. Damot ape awan ta ko data Amerika di kaspa. Kaya sa ka lang si Manong ah. Edited flash mo rin din ako. Awan ti isa. Sarap naman yung nung isa. Happy birthday. Ang sabi ni Ninja ni Frame Up. Salamat. Shout out. Sino? Ninja ni Frame Up. Sarap ng iso. Thank you, Ninja ni Frame Up. Shout out sa'yo. Hindi kita na ka dito? Naman. Ha? Paano naman sa pingan? Nakat-mute man nun. Frances, tagtagday maagi video. May mesa. Tagtagday! Ano na nga maba? Marlene and Vlog. Andyan ka ba? Manon, ko isumsumbat ka man, babaan mo. Ano orasan? Mag-iot ka nun. Ay, mag-iot. Ito may flow. Matanda ah. Ito na. Mag-aalagat ka. Okay, Jaymon ko maisaw ko na ni Dancing Diva Channel. Supay papa-apal. Sabi nga yun lang. Nag-mute Dan.
Hello sa inyong lahat dyan sa baba. Mega shout out. Razil Carbakil, andyan ka ba? AAM Lex Vlogzz. Punta nyo sa Sandy. Ayan, si Sandy di ko... Ayan, 9598 na yung bahay ni Mutiyang. Ayan yung mga nakadikit kay Mutiyang. M1, M2 lang tayo, guys. Bakit? Congrats Ate Mutiyang, 600 ka na. Napa-birthday ko na ikaw ng 10 bananas. Sabi ni JD. Ayan, isa pa. Hindi pa siya nag-ano. Hindi pa siya nag-update. Saan na yung bahay ni Mutiyang? Ito, wait lang. Ayan, 600 na. Bigyan ko kayo ng bahay ni Mutiyang, guys. JD, pwede mo din ilapag yung bahay mo, Deng. Ayan, 600 na ang bahay ni Mutiyang. Congratulations! Sino si I love you still? Nya, okay. Pero kilala ko yung bibig Oo, niya. tangiwa mo. Ba't mo bagbaga? Tangiwa mo. Thank you. Thank you, JD. Salamat sa sa 10 bananas na pa-birthday kay Mutiyang. Kaya ako na ibibigay yung ano. Saka mo na lang pag mag-graduate na. Saka na lang. Bakit kaya ako nagbablush? Hindi ko pa nga nauubos yung inumin ko. Nagbablush na ako. Gatan nga, di nga nakakasan. Ang tagal na kasi akong uminom. Ay, harang pa. More 2 tas 3 minutes pa. Ha. Wala na ni. Hello po, Auntie Pilipina. Auntie Pilipina. Mildred. Maulawak, Mildred. Umaikan. Umaikan, Mildred. Ganit, dating birthday. Birthday ni Mutiyang. Magtamsak na ako. Bahala kayo dyan. Kasi hindi pa tapos ang harang.
Hi, guwapa. Hi, guys. Nagimas mo ata pansito. Kurang soy na? Batang. May katuyan ta, may kamalapulutan mo. Hindi karne, baboy. Hindi kalman. Yung karne ng baboy, kahagabi. Andyan pa ba si Marlene M. Vlog? Russell Carbokil? Say present para mabigyan ko kayo ng jacket. Naka 600 plus kan matyang. Ubo ng amin eh. Stop one. Balik yung stadium. Mga gunggunayan. Pili ko muna. Sumagot ka mapag-ili, Julia? Okay, pili ka? Apoy nasapa pa lang dito siya. Bigat gaya dito. Kuna no, rabi. Bigat dito, rabi dito. Ano yung naputo ko dyan, May? Naulawan, di taon. Talaga, nagpintas man. Birthday special. Thank you, Kapitan. Nagbalik na ko damdama. Naka 600 plus on bagtit. Babalik ako mamaya. Babalikan ko kayo lahat mamaya. Kayong nangangailangan ng saging dyan. Naman kay kandidato yung barbecue. Isa pa papay lang. 8:40. Arlene Evan Vlog, andyan ka ba? Anak ko, buwan pa. 7:40. Oras 8:40 na kanya, yo. 7:40 PM garo, dante. Nasa pa dito, Kapitana? 7:40 PM. Nagkulit ka. Dugong kansa. Sa bato naman. Kapitana, ano oras ita? Ay? 7:41. Kapitana. Kansa, nagkulit ka. Nagdamdaman ka. Check siya guys sa kaagtulong ni Matyang. Ay, rabi. Bigat to, Pilipinas. Pasensya kan Diyos ko, si kan taga-Amerika. Sababa, may kanya. Taga-Amerika nga ang kwarta na. Ako lang pa. Marlene at Vlog, say present. Bigyan kita ng jacket. Kaya ayaw na harangan ako. Hindi, ako na Nagpipindas di background ko ni lupo mo. pinagatas. Napatugayan to.
Just come into thumbs up po. Basta Ilocano, kuripot, kurarabe. Ayan, sa bangay. Hello. Good evening. Salamat sa pa-thumbs up. Basta Ilocano, karo, kuripot. Depende mo. Depende. Pangantayo pa yapo. Kapsat. Pangantayo. Mas. Karantiyang nga nabisina. Lamutan ka nga na pinagkakapsat. Tapos nilang parang sabi ni Ate Christina. Pwede nyo rin, thumbs down. Ayan, muli ka kanong taway mo kanong kantaan ni Mutyang. Andi Pilipina. Pangantayo, kakapsat. Yes, daam. Pansit garod, sita po, yapa ya. Yeah, dali. Lamon muna ako, guys. Lamon. Pinatigawan, Lamot, nakakukutong mo nga rod. pinatiguan na kanihan ni Vanity Panset. Andi Pilipina. So, nga mangan kamutan. Nagkatigunak kini Pilipina. Sige, tig mo lang ang bagasa. Bagas te ukin ta. Bagas de taramido. Dancing diba, akyat. Akyat ka may kagsala. May masalaan ni Mutyang. Awam mo. Medyo lang busy pa ngayon umaga, sabi. Pakita mo, pinangan mo. Apa Para yan? mamati kami nga na imas. Nagsuga mo itong pinakpinan. Pangalan na dyan, baba lang balbalay ko. Sabi tayo kumaatin. Team Abangers Venus, the bang. Dito na eh. Wow. Nagadulat ang handana. Ang papesta ka? Nyata dati kas na? Pinaltaw niya pa'y, laok na. Ay niya pa'y, Iya, sa nga sa ni pang suping. Nakatalit na. Nyati sa marunuta yung aramido. Nagadulat yung handana. Ang papesta. hanggar nga nangan, hanggar na karkarwarking, anong araw daw? Tambong. Hi, Kabsat! Hello, Simply! Tanga tamo. Awan! Hello, Cristel! Kumusta? Ngatilok na nga. Tsagad na. Daka mo tita na. Daka mo tinakita. Awa, ata pansit garud ni. Ata pansit garud tias asahak nga handak ka niya. Ati ko mamiki. Imot.
Siyempre bawal lumabas. Hindi ko mamiki Pwede mo nga. tayo pala magtapansit. Nailuto pa gayam ate sa ganun. Ay, di man pinikpikan nga pa ito kumaam. Diyan. Hindi naman saan. Oh, Sinto man. may katitagtilyo ta pa ito, hanibane. Kaya pay nagit itlog ko. Paparchita. Papaitan, hapon. Niya, dapa, ayun, Sabado gayam, napapaitan ko ta. Kunsi ng lao. Ninja ni frame up, hello. Hello. Wala, pwede mo nga-interest na natin, Cheryl. Dang, nagsin lang isuna. Oy, naka-live kan gayam kunanakot. Nakasinmot ka na din send ko. Mga ano, hindi ka pa naturog. Hello. Hello, Kabsa Cheryl. Oy, apo, nagalaam tapapaitan ams ko. Awan. Hahaguray kayo ako na na. Umuli ka. Muli ka pa lang po kayo babawi ni Honey Bunny. Api na, nagmanin ni Matyangan. Typay lang, tatamla madlaw. Wake up. Apo, nagadutin maramot. Kunti ka. Nagadumakang ko niya. Kung pa na malagpag na pag na madamdama. Basta nag-games gawin no, may kanso ka na. Sukat pansit? Pasili. Nasa kitilapayag ata AC mo kapitana. Kaya? Yan, ano ba? Nagdupa, nante. Umuli ka, Cheryl. Simple Hagins fam vlogs. Nagririga nga ba sana kita nagnagan yun? Kins, di apelyado na. From Australia. Kabsat. Ayan, ibabak ti balay mon kabsat simple. Mano lang ti banana mon. Ang kailangan mo, nakagraduate ka? Ang dami kong nakakain. Ano ba yan? Ano da maluto. Mga nawan ti makan. Kasi lang. Ay, nakagraduate ka na pala. Ng Benene. 1,040 na pala. Oh, sa pagkakabilidad. Hala, stop me from eating. Oh my God.
Kuha ano magkuha mo ano malapdanda ka. Kami maagaw data pinggan mo. Ano nakaluto kasi lang. Mangka tatadam makan. Yay, agtunga nga naon makan. Hampir napanang ko ni Kabel. Lobat-lobat ang mga cellphone. Nagpaot ni day off ni Honey Buddy. Bahay kupo nililang mo. Natupakan ti kay kayo. Di ba't matagtagtagan na kiskisay mo? I'll take it away. It's amazing how you people try to. Diyan kayo agkanta pumanaw daw no kwa. Muli ka kay din ta may kagkanta. Di. Ayan, hi, Kabsat Cheryl. Hi, sis Cheryl, USA. Hello, sis. Salamat sa pagbisita. Hi, Kabsat J-Max. Hello.
Tamsakdan Kapsat. Ayan. 13 million in the house. Mega shoutout. Ayan, maglapag lang kayo ng bahay nyo dyan. Wait lang. Wait lang kasi malalakas yung TV ni CJ. CJ! Load the volume. Who told you to watch TV while doing the workbook? Turn on the TV now. Ang linaw ng StreamYard sis, sabi ni, yes, oo sis, bihira lang siya naglo-loading. Watching you. Drop ka lang ng bahay mo dyan, sis. Huh? Staring here. Staring to the computer. I thought he found the remote, but it's in the living room. I could never come watching you. I actually have to sit down and go through this stuff and put it back in order from the time it fell. You did not yet fix it? I got mad and didn't want to look at it. Because it's too heavy. Well, and I didn't properly install this bar is what it was. This bar is supposed to be screwed to the wall and I didn't realize that. So he had all this clothes. Yeah. Instead of being held up by the wall, it was being held up by the shelf, and then we got all that weight on the shelf. So all them clothes and shelf. Yeah, why you stick in the shelf not in the wall before? I didn't know it was supposed to be like that. And I thought I had, when I did the one in his room, I did it. Yeah. And because when I bought this, it didn't come. Dito na agad. Nagchat-chat pa lang ako. Ay, Grabe. balingon na garod. Mag 1 hour ka na pala. Nag 1 oras na mawanti o na yung tao. Wait, tingnan ko yung mga nag-ano dito. Ay, dumikit na sa akin dyan. Kalkalpas ko nagisublit ko. Tigit dagi jay, dumikit ka niya. Di kalman, kintatay. 20 o awag bago unay. Double. Ano? Ay, ni Marlene M. Vlog, dikit mo ba? Ni mo tiyang gaya, dimpe nga dikit. Para kita. Let's this. Ayaw na namang gumana na itong isang.
Ano na to? Tapos ni Cheryl USA, nito kayo. Ito to kayo? Ayan, Cheryl USA. Ito kayo. Ito kayo. Ito kayo. Wait lang. Tingnan ko na lang dito sa isang phone. Ilocana. Amerika. Vlogzz. Tungtong tayo lahat. Oh, matipangat. Ano nga dyan may isa? Ba nagtabak mo tan? Dito ka pa sinanangan, so napanjiro, napanagpag na, o napanagtabago. Nagtabak ko rin ba? Napanagtubla, Nabso. tabago. Nabso. Kapag 7 isa ito, million. ay naka-premiere tatay? Ay, ay naka-set? Naka-blue tea profile na nga, basit tibok na. Sino? Cheryl. Oh, wait, I'm just... Tapos si Mutyang. Dimpe nga nadikitan. Dimpe dikit ni Mutyang. So beautiful. What? Hindi ta. Ay, hindi. Wala ko na ano. Ayun. Live. Kami. Guru Ray man nga may teacher Ray. Teacher Ray ako kagabi. Nag-silent LS siya. Napangka? Awan, hanggang muli ni birthday celebranton ka na yung ama anak. Sino? Ni Mutyang ina mo. Ate Filipina? Mutyang ina mo. Dati Pilipina, mangmangan. Agbiabiyag. Agbiabiyag pala. Ala, ba't pa yun lang nag-appear tong mga to? Kansat dancing diba? Ay, akit ka! Bebe! Akit ka. Dancing diba? Alas 8 pa lang gawin, mga alas 10, alas 11, TV free time na. Iso na. Parang timang. Okay na po si Cheryl, sabi. Uy, ayun! Pasaway ka. Dancing diba, kabsat? Muli ka man to eh. Nagpakulay. Kasi check ko yung phone ko. Wala pa yun. Ayun! Wow! Very nice! Cheryl USA. Okay na po si Cheryl. Oh, thank you so much. I'll go see you na. Cheryl USA. Biginak lang. Sorry open ko lang yung mga ano nyo. Kaya, Ayun. Lakay Goryo! Hello po, Binabang pala Lakay kasi Goryo! Salamat sa patamsak, Lakay Goryo. Ayan, mag-drop ka lang bahay mo dyan, kapsat Lakay Goryo. Taga-ano Nakay! ka? Taga-ano ka, kapsat Goryo? Lakay Goryo. Amok tinagan mo, Gregorio. Pintasen kap, Cheryl. Kung garad blooming, kan kanayon ni Cheryl.
Naimbag nga aldaw. Kabsat. Nay. Pag mga daw mo kabsat nga goryo, padak nga nagurat. Padak nga nagurat. Dancing di ba? May ka na. Payan mo to. Di Taiwan. And, what is this? Taga Ilocos Sur, Ken, ang Pangasinan po, nagadumot ti lugar mo. So, Taga Ilocos Sur ni Cheryl. Well, write the spelling word that is synonym for each word. Synonym. They have the same sound. Tak. Sana all blooming, sabi. Anak nga, Gregorio ako. Itimo ko atagoryo ako. Sana all blooming. Mas blooming ka kaya, dancing diva. Wait lang. Give me the answer, kiddo. Taga Ilocos Sur, Ken, Pangasinan? Tag, lady, woman. Kurang itisirap man Tag ako. is rough. Tag. Tag ka wooden, Ay, while. wala takabsat, dancing diva. Anya nga ko daw ito, yun nga. Okay na din po kay Mutjang, sabi Ijay naktimakkel Santa Lucia kot, sabi ni Kabsat Gorio. Nagan ko lang sirok iti malukong ata Gorio apo hos. Sirok ti malukong. So, bye. Katawan niya. Daddy, I got shot, but this thing. yeah, what? I got shot. Oh. The spray's out all that. Yeah. Ay, okay, Yung tanong ito, ka papilam dito. Najay? Okay, nagalit ka papilam. Papel? Pay suro man CJT workbook no. Kitang ti workbook na ni nagpa-school. Wow. Kasi hanga makabuya, no sumsumrot ti kinabaltik ko ako. Alak aming alak ng self-tablet kada remote dita. Makabuya yan, nga garamit ti workbook na. Dakkel balay mo na Kabsat Gorio? Ijay naktin makal. Santa Lucia. With Santa Lucia. Santa Lucia. Taga Gregorio Akya. Lakay Gorio. Gregorio del Pilar. Di Pilipina, umuli ka. Ate Pilipina, JV8 mo. Supay. Wait lang. Yan they have the same meaning. Yung tag, ano yung tag? Yeah. Tag name? Madi, tag. If, for example, you're playing tag of war. Anong gagawin doon? May isang phone. Ay, basta ilapag mo lang na data, balay mo dita Kabsat madagdagan nila no, dati dumkat kanya. Amumon. Like, yung example, yung lady is woman.
On the way lakay, sabi ni Sis Cheryl. Sinisinok ako. Hi, Ate Josephine. Hello. Ayan, nandyan pa rin si Ninja ni Frame Up. Ayan, 10 million in the house. Cheryl USA, salamat. Kunana ni Kapsat Goryo. Lakay Goryo, tapos na po, sabi ni Ninja. Done na po sa'yo, full pack, Goryo, sabi ni Ninja. Lakay, done, sabi ni Cheryl. Salamat, Boss Ninja, sabi ni Lakay Goryo. Ayan. Mutyang inamos, done sa'yo po, sabi ni Lakay Goryo. Ayan. Babalikan ka po mamaya kasi busy po siya paghahanda ng kanyang birthday. Pang birthday. Ayan, Kapsat Cheryl, ayan, man. Frame ups done sa'yo, idol. Sabi nila kay Goryo. Ayan, salam. Ayan. Dikitan lang kayo dyan.
Mamigat tayo kay kabsat nga sidam kabsat. Lapag mo lang bahay mo si Simply.
Beat the chicken. No. Hello. Hello, Kabsat. Agad. Hello. Naragrag mo ni Bani. Okay, di. Ikaw mo. Oh. Cheryl USA. Ma'am, nadikit ko na po ikaw. With the salad. With hair fruits. Yum. Ayun, jak pa yung naidagat na ganyan. Jak pa Kanino? niya. Kanyame. Kanino? Ayan, daas. Asume. Dua. Yung pinakita yan? At least at the guardia. 11 years old. 7 years old. Ay, matanda. Edad. Nyati madamag. Hello, co-host. Sabi ni Jackie. Muli kayo may kayo bulbulado ito nga to, guys. Kaya, that's di ba? Hindi ka Thailand? Ay, Taiwan? Taiwan. Taiwan pa ni Jackie. Agkaamu dito kita. Taiwan. Taiwan. Oh, Jackie in Taiwan. Sino to eh? Raya Viloria, dikit ko. Kay Bayan. Ay, lakas lang ako kay dikit kay Bayan Vlogzz. Dikit ko na ba? Ay, dikit ko na. Baka nadikitan mo kay Kasta. Hi, si Adrina. Kumusta? Nga dyan dagik eko. Saan? Saan ba or sa'yo? Diyan ka mo. Diyan ka. Rabi ka pang rabi ka tata? Yes. So, tutulog ako mamaya. Nyorasan. Nyoras din ako alas 9 sa. Nagdawa pa, bigat kayo. Pelang dito. Gabagam ko lang nga phone. Ang nag-araw. Ay, susmet na busy lang eh. Api nga kanayong kama-hide. Napalo ka na siya, Adrina, no? Kasi lagi kang naha-hide. Ayan, maglapag ka lang ng bahay mo dyan. Natikitan na ka, natikitan. Parang nadikit na kayo ni Richard. No, pero tag-flex naman lang. Supay na maupara.
Jesus, punta busy lang ako yung chat rin. Jackie in Taiwan. Ilocano ka ba ng kausap? Taga Bagyo. Ilocano mo. Taga Benguet. Ay. Ay, ibinggit ka to. Ayan. Taga Benguet. Nagtataol aja ta kaya na sumrek. Yaso. Madamdama na lang ag balik ti dikit kanya ah. So sarap gamin nato yung phone. Magbabasa ako ng comments mo. Abay, ni Ate Pilipina. Hindi siya umakyat. Ikurot ko ho, sabi ni Jackie in Taiwan. Awan matumal tata ti benta kasi Gurot. Saturday. Guro takmat lang. Kanang ko gamin na ilap. Bahil tribe. Han ko gamin na ilapag aji lingko di Jenny da double C. Kan na ulit. Jai. Buwan kan na. Han ko na drop di lingko kini da double C. Buwan kan na. Ano ti kakadwa ka pa? Taga Benguet. Taga Mangkayan. Lepanto. Kakadwa ka iso da DJ Libya. Wala hal-halo belo man niya. Ano ba nila? Sa Eileen, Pressy. Mano ti WH man kabsat Jackie. An kan sa mag-LLS-an? Pero baka naman maturog na gamin nag-LLS ka man nagtuma. Kasi para bangon dito eh. Ngayon si LS. Ay! Para bangon na ka dito eh. Han ko tatay na i-drop link ko dyan ni kasi ta busy na ay naka-LS na patay ka. Madi mo mabalin mo ka na kay. Lobat ng iti alagad. Lobat ti alagad. Can I double Z? Idikal man nagdamag no mag-LS na. Ana nag-LS tata na. Hang mat nagdamagan. Santo Tomas, ayan media asi degradar mismo ko host sabi. Mereka nakpay pasra kan jaso. Santo Tomas? Tumagani. Santo Tomas. Ano ito yung Santo Tomas? Kaya? Benguet? Sorry, 5:30 AM dito sa Dubai. Patulog na. Yes, 4:30 din dito sa Riyadh. Michelle, David Minon. It's okay. Can sleep. He is not doing workbook. What's he doing there? He is covering blanket. Just laying there. Yeah. Hi sis Michelle, David Menor. Sorry, 5:30 AM dito sa Dubai. Patulog na. It's okay, sisi. Good night. Salamat sa pagpunta. Salamat sa patamsak, sis Michelle. Sardog nan, tigarami di workbook nan. Ni CJ? Wan. Iwanan ko lang to sis ha. Sige sis, salamat. Uy, thank
Sige, magdikit na lang ako sa kanila. Sino naman nila goryo? Abay, pinmanaw ka na kay goryo? Ano ka naman? Hindi ka, no, ang orkata itag ko. Bamon. Ay. Ang kumakita ti balay. Ano dyan, balay na. Laki kuryo. May bababatat ka? Nagbabaiso na. Kita na lang, agbakridak. Agbakridak na lang. Sana meron pa. Ayun, meron pa. Nakay-goryungat lang, pero hindi siya visible. Visible sa ano. Pati kamatis nang iiwan na rin. Ang ganda man hindi na puro squid ikalmano. Di Hanifa. Hello, Kabsat the Double Z! Nakaring ka pa, okay? Matulog ka, nakakutkutong ka ko. Hello, Ngayon, Kabsat. magpipuyat. Da tayo lang lumugan ka siya. Sige, may puyat ka, hanggang mo yamat nga pumayat. Double si Family Sisi, sabi niya. Kabsat Cheryl Dan, sabi ni Sis Jackie. Ganun, sige. Dikitak lang ni Bakay Goryo. Sabi ni. Supay, kanain ko puyat parbangon kat ne, yaw-yaw pa nga yaw-yaw. Parbangon, yes, Spain. Still awake and kicking. Kabsat! Ano yan, Jay? Kailangan ba nga, tawagan kan tulad na damdaman ni bigaton. Twinkle, twinkle, little star. Michelle and David Menor, shout out si Bell, sabi ni The Double Z Family. Ay, team, nagkasana ko, ang ganda ng co-host. Bakit yung co-host lang, Charo? Well, always blooming ni Madam Cheryl, Kabsat. Hello? Single pa yan. Dakal mo, tiba na yung ikon. 1.9. When single pa. Never been touched, never been kissed. Mega love shoutout CC, The Double C, patulog na, hehehe. Pati host pero taken. Siyempre, si host din. Ano, Michelle Kabsat? Ano, Ilocano ka din? Michelle, sleep tight, CC. Ayan, sweet dreams. Ayan, matulog din pag may time. Huwag niyo akong gayahin. Puyaters. Ayan, di lang ako nag-iisa na Team Puyaters, si The Double C also. Team Puyaters. Uray ni co-host, Team Puyaters, matlang data. J-Max Kabsat! Ilonggo host, husband ko Pangkalitok. Ay, Ilonggo. Malaki na pala yung bahay mo. Pangkalitok ko, Pangasinan, Pampanga kasi sa 3:30 a.m. 3:38 a.m. dito. Di wow. Wala, hindi mo pa na nabit yung oras ng pagtulog ko. 10 a.m., 8 a.m., 9 a.m. 12 million, shout out. Tahimik ang people ngayon kasi weekend. Family time.
puyat pa yan, ha? Parang Ay, walang napuyat pa eye yung bags. Meron. Meron kaya. So ba yan? Pinalabas yung may bag. Isang kaban na ano. After tayo sisi, ganyan din ako natutulog, sabi ni Michelle. Grabe ang pagpupuyat kay Lolo, tapos pinabawasan naman yung revenue, kaloka. Uy, nagbawas na naman, the double Z. Ayoko na sa Earth. Hindi ba yun nila ibabalik? Matikman na mo? Bagkumamot na i-update na dahil Google AdSense na makita mo. Haha, lols, puyat gang here, sabi niya. Thank you, CC, the double C. Ayan. Gun kaya, hindi kalman, naging 40, hindi kasi kalman dyan, ti analytics, 46, tata 35. Pero the Gentle Lifestyle, $60. Samot madagdagan. Upgrading ang YT, sabi ni the double C. Kaya nga, totoo ba yung ano? Tapos Ating nabawasan kaya ng games? $8. Uy, hindi lang, bakit every day na lang nagbabawas? Ay. Pero hindi ko alam kung talagang nagbabawas or sa analytics talaga daw, kasi sa analytics daw, dagdag bawas daw talaga yun. Pero sa pag ilagay mo naman sa lifestyle. Ay, ay nasa California si CJ? Canada. Mega shoutout to you, CJ Flores. Nakita mo ba yung shoutout ko sa'yo Mega yun sa shoutout. sa community? Oo. Na-play ko sunan eh. Oo. Play mo ulit. Salamat sa palipad. Tabo ka. Mega Pause. shoutout host at co-host. Magkata, i-drop ko yung link mo. Dagdagan mo pa yung video. Ay, mayroon na siyang video. Meron na naman akong i-play. Ay, si Cheryl. Si CJ, pag gawa ka ng playlist mo sa live streaming. Ay, meron na pala. 10 hours. Sige, i-play ko mamaya after ng LS ko. Okay. Play mo na lang lahat. Ha? Ngayon na. Wait lang. Salamat co-host. Sino pa yung nandyan kanina na didikitan natin? Si Guryo, si Cheryl, si Michelle. Dikit mo sa ni Michelle. Meron na 10 hours na yung LS ko host. May playlist na. Diba? Oo, nakita ko na. Na-check ko. Ngayon lang. Sige, play ko sa siya. Yeah. Check in Taiwan. Padikit man. Si CJ Flores. Michelle. Awan ba't itong dala kay Guryo kami? Nakalandan. Awaan yun. Awan ba't may isda nga na doon kami dito. Matik kami na i-drop link ko to JLS ni kasta. JLS nila double Z. Minor? Ada minor EJ ayan ni. Ay, merong minor sa amin. Taga Pangasinan yung tatay nila. Sa Gregorio del Pilar. Hindi ko lang kasi alam yung pangalan ng tatay nila. Baka pala si Cheryl, CJ, playing na yung 10 hours. Kung hindi siya matapos ngayon, matapos yan siguro. Tapos sa Cheryl, anak, nila yan? Ano yun? Anak, makasagpat. Kaano makasagpat?
Wag nagtipid, sobra. Supay na kayong imot. Awan di na pa itag amin nga. Na, kabsat adventures. Dati damag ko. Oh, normal lang ba na dagdag bawas yung analytics sa revenue? May premiere pala si ano. Sino? Cheryl? Dito na ako magbukas. Premiere August 15. Pinas time. Natulog ako dito. Okay. 3 p.m. Pinas time. CJ Flores, shout out from the Double Z. The Double Z family, CJ Flores, shout out. Thank you sa pagdikit. Tingi-tingi, ha ha ha. Oo nga, tingi-tingi lahat. Kay imot. Sana pa'y di ang papalpanan nati alala. Nakaungot nak. Isdaaw ka garod. Adyo garod ko na ano gadog pa-play kanya. Tapos isumsumro lang akong pay. Diyos ko, nagbayag ka aganda riya. Ay, nagbayad nga sumanga. The Double Z family, hello Bag. sis. Dati nagkitang dikit. Hindi bag. Ang daming nakaabang na mamone pero wala pa bigay. Ayan, di ba, si Mitch Kitchenet is waiting for review. Under review na siya. Ape, umat ni kastan ni okay. Baka busy man di ayun. Baka daka sa sauna. CJ Flores, visit ka sa LS ko minsan. Sisi, ayan. Lazy day, Brian. Ada work na ni Brian mo? Kawan to pala nabigat no rabi. So, adi pa ayang ka. Mag-watch ako ng ibang video ni Sis Michelle. Ato'y Balenciaga. Wow, meron pala 300, 950 na down to 300. Ba't wala siyang ad? Grabe naman yan, kabsat the Double Z. Kaya budol ni Whitey. Oo nga, budol-budolen. Alam mo ba yung LS ko na isa? Naka-private na rin yun, no? Ha? Sure, sis. Grabe, ayaw niyang magpa-morning. Kasi aduti YouTube. Ado kami ng tagwaywaitin dahil kay lockdown. Kakaloka naman yon. Diba? Yes, number 1 budol na si Whitey ngayon. Natuto na yata siya. Oo nga. Tapos baka next year, baka tutuparin na yung mga haka-haka na itataas yung requirements. Kaya natutulog lang. Nagsulang ate muging ko na eh. Inaramid mo. Di ba Awan, nagsasawta di kalman, nag-harvest ka tiko? So di video ba? Di ba yun? Nag-harvest ka ti
Na ganun? J tomato? Yung mga vegetables? Ajay. Ay, ang nag-harvest, impakitak sa lang kanya, maji kasta. Agi mola. Ah, Ganpato kada. kasi pinapanood ko kanina, akala ko. Matik pa na-edit, third harvest, sa. Hang ko nga in video, daji di malumon, aji na harvest ko nga gulay di malom. Hang ko na video, ang isa, masa doon na. Nag-ano pa di. Matulog na yung mga, ano yan. Ayan, nandyan si ibaba, nagsursuro ni Lolo, nasursuro ni Lolo. So, yung ano, alam mo ba yung ano, yung, alam mo ba yung LS ko na isa, yung nung May, naka-private na kaya yung mga LS ko na yun. Tapos kagabi, may nag-email sa akin na copyright daw yung ano doon, yung isang ay siguro segundo lang or minutes yung ano. Naka-private na nga, meron pa nag-claim. Alot. Meron. Kasi ako, una, tinatry kong Love mo, Jay Veggies mo, host, no? nagsaya at ko na. Veggies mo, nagsya at, oo. Ay, ano ba yan? Nagkagat daji okra. Tapos dapay bunga na di karabasang emporwa mi lang idin. Pagbit lang nagtubo, nagpagbit pa nagbunga. Ay, si green niya karabasa. Yes, sis, see you. Host, video lang ako ha. Kain lang ng dinner. Okay, sis. Anong ulam mo? Ay, butyang ina mo. Mag-ano ka na, magpatayab ka ti isaw. Ay, yun. Ni Mutsang ina mo, yung kanina, no? Mutsang ina mo. Bakit ganun yung mga name nyo? Meron din akong kaanoan kay Jen Gabriel. Tapos naka-private, Aji. Nag-dati nga. Dagi nga LS ko naka-private, dagi jay. Don't use music, no. Kung bala ni Lolo tata, lalo mga mone. Buwan, nagkaskasta no Juan. Kasi, Mutsang ina mo taga, Ilocos Sur. Taga Gregoria del Pilar, Ilocos Sur. Naganan? Michelle, baka pa iba nila? I don't think so. yeah. I said it large. Dikit ko na. Okay. Right. Ay, dapat na mag-game ni Brian. Nagbudot na yung Dapat, pero dapat sakita ng CPR niya lahat. siya kukuha. Bakit dun sa lahat ng ano siya kukuha? Where you going? Clover. Nagamot mo tatay, nagamot. Siyang ina mo, pitaras to. 599. Ay, 595? Malapit ka nang graduate ng ano. Buy me orange. Okay. $6 for 4. Nanay mong di makabigkas. Grapes. Banana. Ramos nakmet lang, auntie. Ko na. Oo. Ana Ramos, tinagan na totoo. You're lucky because I cannot put in the back. You're lucky because don't have back camera. You're lucky. Bastos. It's not a back camera. Don't have back camera. Yeah, the green one. There. Where? That one. This? Yeah. It's not gonna fit. Yeah, they are much. Doon siya kukuha sa malaking revenue na LS. Nakakaloka siya, bakit doon? Dapat sa part ng copyright, doon siya lang kukuha ng revenue. Hindi naman sa lahat dapat. Say hi to them lang. Hey, say Hello. Hi.
Hello. Bala ni Lolo. Mapan ka no JB supermarket. To the envelope. Did not. Si Isabella na. Bring CJ! Do we have Taga Isabel. Hi, Miss Jenna! Jen, ganda ba? Hello, kapsat. Hello, ba't di cellphone? Muchang. Ayan, kabagyam ni Cheryl Mutyang. Ram Nagkasinsinatan ah. Idikit ko ng jajagdo mga kontak 600 ka. Muchang ina mo. Dikit ko 600 plus jajagdo mo. sunan. Bet 595 lang yun dito sa ano. Nakikita ko. Nag 600 plus tatayan. Mali. Muchang ina mo. Madam Kilay, kabsat ko na. Jen Asan si Madam Ganaban. Kilay? Ganaban. Mangantayo pa lang. Sige lang. Enjoy. Jen Ganaban. Ang ko pa lang dikit sa niya. 595 lang. Bakit hindi nadagdagan? Muchang ina mo. Dinidikit ko yung iba. Medyo kano hawig ni yung unang asawa ni Madam Kilay, si Brian. Si ano? Si ano na ganun? Maantayo pala niya si Dam Kabsat, Jen. Hi, Ruth Ann Martin, Kabsat. Kumusta? Ayan. Nakapap. Ang asawa. Ni Kapitan. Jak pa, ay, madikpep. Jak nga popular gajero pa na nabayag ko ang nakita. Militar kasi una, di ba? Army. Sino? TY Beshi ka. Si yung asawa, yung unang asawa ni Madam Kilay. Nakaapoy ni Kapitana Gamin Insan, ha ha ha. Kasi kasla gamin malabon kasi naoperahan gamin di kasana. Naoperahan ti prostate. Dapat chance na nukakab sa Cheryl. Dapat chance na nuka nga makabuo. Dapat chance na nga makabuo nuka. Prostate? Yeah. Hindi naman yun naman. Ruth Ann Martin. Okay lang po ate, kakagising lang po. Sige lang, stay ka konti para maano yung tamsak mo. Jen Ganaban, i-search ko na ikaw. Uy, 600 ka na. Insan? Muchang. Daan lang ako ate at prepare ako almusal. Sige, Ruth. Hindi malaglag. Adda ata basta kadarabi animal mo tatatra inarabi mo ton magasgason Sino ba ko? Ikaw ba? Ikaw ba yung sinasabi niya? Chris? Kapsa Cheryl. Sika ba? Madig ata internet mo ay ata gamit mo. Ag plus frozen. Why?
Wi-Fi gamit mo? Yaan. Mobile data. Tumitigil ba? Apo na kasan, tatakon. Kasi pagbasa ako ng comments dito sa baba. Ay, tatakon ka man hinmot ka. Nakasarak ka man ti kasinsit mon. Jen, hanapin ko si Jen Ganaban. Tawan. Jen. Nakasudan. Jen Ganaban. Ganaban? Ni Jen Ganaban. Miss Jenna at anong kwentong? Uy, tinakita ko nun. Ako, mabiro ka. Jen Ganaban. Atan study Sige link pa dito. na drop ko. Drinap ko na yung link kapsat. Ibaba yung link pa ni CJ. Muchan, hindi kita man ni CJ. CJ Flores. Basta Ilocano ag kakabagyan nagita ha ha ha. When? Mano ti tamsak? 30 tamsak na tapos 28 pa lang dito yung computer. Wala na, itamsak ko na. Madam kasi na-itamsak ko. 29. Jen Ganaban. Okay. Anong kwentong? LD. Miss Jenna. So, kayo ni Miss Jenna. Miss Dati Jenna ko ka dikit, ba? Wow. Ni Jen Gusto Ganaban. ni Jen Ganaban? Jen Ganaban ni Miss Jenna. Wow. Dikit ko na siya pala. Dati ko na siyang dikit. Ninja. Ilocano ba iso na? Di ba nagarami nakdaji join batan? Tinpanagan ko, angel eyes, angel face, angel heart. Ah? Okay, Daja yan. Tatlo. Kabsat de la Torres. Ayan, ni Dancing Diba data. Nalpas ka nagkastan, nagkuskusan. Okay, ang pala nga sumusunod dito 20 comments. Hindi ko makita. Madip. Late. Masayag, bayag. De la Torres. Busy lang ka. Padigos Paligos alaga. alaga. Sige, Kabsat. Take your time. Uy, napeda sakit na siya. Lagam. Ay, ubing ba? Lakay. Hindi ko kayang diya yung tatay. Sino diya yun? Nagpatiling. Na may sakit yung... Padadamo lang. Ang ni kasta, Taiwan ko, papadadamo lang. Caretaker mo lang ti kasta. Siya in Taiwan. Naka-video lang sa nikab sa tatay. Baka maturong niya oras. Sino ato? Di kita nakanto. Sino And ato? pumunta ka sa LS niya, madami ding ano doon. Ano pa ikaw, ma'am? Pumunta ka sa LS niya, madaming ninja. Madaming banana doon. Jack Machambaan, harang. Labas ka ulit. Ay, bakit ako? Nag-on ka ba, Tihara? Nagpaisa? Chris, nag-on ka ba, Tihara? Ate Josephine. Si Asnik channel yung kanya. Thumbs up dan ulit here. Busy. Ayan. Si Jackie in Taiwan, ano sabi niya? The double Z family done from Jackie in Taiwan. Ayan. Tikit-tikit Nag-on ka ba, Tiharang mo? na sa mga Chambaan. Sika, mati-loading. Shock?
Loading na? Anda ba harang mo? Ito. Adda Ah, ka main na. on? Dati amin harang na dito yan. Mamin ano ako? No, ato LS mo dito. Mamin ano ako? Rumar. Sumsunod. Kao matharang na. Karo. Ne. Kita mo? Daharang na ni. Oo. I-off ko man. Ang kumacham-chambaan. Kuna na pang kasumurot je. Kung na iyo. Apa yung diretso gamin dito eh. Kat niya, damanin ni. Pag-refresh Awan ko, talaga. damanin. Pag-refresh ko, daman ti harang na niya. Awan ka niya. Kita. Awan, diretso. Di man naman, be amon. Mamin ano. Tulat tanong kastan. Itong tulat tanong dati time. Ni 2 hours gaya mo. Anong ginagawa mo? Do the work po, I told you. Sino ni J. May Joer? dati harang. Hanggang nga yan eh. Joel. Nadaharang may met gamin no two videos per day lang ti may view ti mabuya. Kasi mas pasok. Pero no playlistan no unay nga itan na amin itag ni Lolo. Na revenue na. Tip ugrami kini Cheryl kini Ma'am Shilengkot. You got this. 3 hours, 1 hour kasi dito ibuyaan na TLS. Pero alik kami ti harang. Ajay the LS. Lagyan mo ng madaming ano na lang yun. Lagyan mo ng madaming harang. Nikak ti harang na GLS, nikak ti harang na GLS mga every 7 minutes, every 5 minutes, every 10 minutes kasi jay. Kasi no every 2 minutes, 3 minutes hanang nga ito ni Lolo. So nga inad-addayo. Awan met ni Supingen ko na. Awan busy aja yon. Naka-live mo lang yan. Ends life story. Ay naka-live suna. Di ba nangabag isuna ti 1,000 watch hours ni N? Yan. Nangabak ti 1,000 watch hours ni N. Kaninong ano? Adi parapol edi nila Siya double. Adi parapol nila double si. Really? At ni Antisimang awan lata kung na. Awan, di ka mo ni Antisimang no. No, nalpas na nga nun. Napanlog aja gamin nagaputi trabaho. At men snack manin, daya ti baby manin. Awan mo ni Sofia? Amam ni Supeng? Pati ni Auntie Sima. Amam Suda? Ni Elaine, di ba? Ni Suping ni Elaine, ni Simang ni Auntie Pilipina. Ni Suping ni Pilipina. Elaine. O ni Simang. Co-host nando. Yeah, I've been in your house already. Jackie in Taiwan. Nagapa pala man kabsat. Ajay Pinuya. Ajay gift. Ini ka na ni kwa. Nitatang na. Ti gift. Gusto di ay. Awang katatay yung pakita. Awan garud kung na di ate.
Gulay mo, nag-refresh naman. Go. Kagbala. Jurao. Awan agarod. Awan garod la ta baby. Oo, nawala ta. Kasi Awan. agmens na. Regular ka ba? Okay. Regular? Yeah. Regular ti mens mo? Oo. Try mo agkwa. Nag-take pa iti naganan din yan. Contraceptive. Saka mo itigil. Like what? Pills? Nakakuni ang Balik. like store. Matik mo tagaramat. Tikas ta. Margus. Tinitingnan ko yung ano dito sa nagtamsak lang ako sa LS no? Pero background ako saglit. Ay, ano na pala siya? Mo na isunan? Wow. Moni. Mo na siya? Pero apa nga ta? Ang macam-cambaan ti kwada. Ako macam-cambaan man ti sana to eh. Harang daawan. 10. Harang na ay. Awan harang na $10. daddo mga video DJ kasta middle. Virtual hug. Yo, hello. Ag LS nga iharangan kan. Wow, nagalisto. Kausat mo siyang ina mo. Nakuldit ka na ni Jackie in Taiwan jay kalapaw mo. Ends life story. Hindi malagit ko itayo. Girl, may nagpalipad ng $10 sa kanina. Wow. Rose of color. Rose of color. Very nice. Another $2. Ayaw pa na may harang na siya. Daming pakulay. Wow, Canadian. $10. 10 kalit ay Canadian. Aba naman tipalipad na ni Suping. Tagdarsam. Nagyan na ti membership ni Suping kot na eh. Palipad. Diba? Premier kan live stream. Ne, naanagan! Sige ate Josephine. Apoy na pa naman, Cheryl. Grabe. Nag. Kasi napindot ko Jay ko.
Yan, nagtungtong talatan ako. Inom tayo mga book. Habang di ka pa makaturog. Mamaya pa. Sabi sa Jorel, nagadunag kanagan mo YT, di maberukan. Aji 1 hour and Sino ba si 27 J. minutes Jorel? LS ko. Adaharang na daddy yun. Nilagyan ko na ng J. harang. Jorel. Okay. Ni Jorel channel guys ay si Asnix channel. Wait lang. Drop ko. Baba may hinahanap ni Ilocana sa Amerika. Baka ni Andy Simang ko baka di dyan ni Ate Arame kasi naka-live ni Brotherhood kana dyan sa nga Ilocana. Ay di tamo kaya mi bagla kay din tawan ti bagbagakon nga madian niya mo. Kita kamot gayam. Muli ka kano anti Monica, ate, Pilipina. Ako adupay nga bigo. Muli ka nagtutungtong tayo dito eh. Busy ako doon sabi niya. 45 nga tao na dyan. Sumirip na ko. Pero hanggang makasingit di jay ta nagadu tao. Kay ket kumot dadji hawan basit. Kay ket kudyo basit tao na kay sa adu tao na kaw. No adu tao na gamin ka na mapanpansin. Ano ni Brotherhood Tagal LS ganyan. Hello Kabsat Pilipina Country Life in America, sabi ni Jackie in Taiwan. Ayan, bukas po yung palaro namin sa load. Load, WH at saka bananas. Bukas ng gabi. Sunday, Pilipinas time. Abangan niyo yung post ko sa community sa aking Facebook para updated kayo. Naantok ako, sabi. Maturog ka na? Pero nagsapa pa, dito. Alas 7 pa lang. Awang pa'y palaro yor. Ang binakahanda. Sige na. Ate Filipina? Kasano nga nagayayam? Kasano nagpayayam ti bring me ni the double Z? Kasano na nga inaramid da dyan? Yun. Messenger. Send the messenger niya na. 11 million in the house. Palaro na. Nya nga di pa'y ayam ta. Pinoy henyo lato na. Sige na, garami ta. Duty na. Pinoy, maaga akong pumasok sa work, sabi niya. Ano, Pinoy henyo laton? Siguro, habang urayin da ka. Pero niya sumangpot ka kade. Niya oras malpas trabaho. Mga 18. Ano naturogan? 7 a.m. 7 a.m. na to. 7 a.m. Pilipinas time? Ano? 12. Ha?
Padikit kan Thumbs to up pa din. Sambutot lang nga dyan. Thumbs up din, host. Daan lang muna on the way Dan to thumbs work. up host. Salamat, TNM. Yan, bagang. Yak mawata. Badi ang paangat nakto pa lang sa nakto. Tapos bagak nga orayan na ka. Hanto mga Yes. lugi dahil. Pangat kan to pa lang. Pinoy hen yan tulad ta. Ay, so, pag-ayat da nga yan. Nagtiti, mabawangan. Mo ticket na dajay. Ticket Tapos- na ganun. Ano titril. Tapos, bagbaga ni Maisel nga ko. Parang, bawal na daw magpalaro sa YT. Ewan ko, may tinatanong niya ako kanina. Sabi ko, wala akong nababalitaan. Sabi ko naman. Wala pa naman announcement. Kasi pag may bagong rule si Lolo, magsesend naman sa email yan. Iwan ko lang dito na on ha, guwapa. Sige lang po, ate. Ala, sa bali manti nay class next. Amerika. Ikaw sa How much ka nag-rest? Hindi mo wala tumawag. naman pag-acapella. Nag-adumat din na KLS nga basta nga papap nga talagang nga papap na. Dikit lang guys, dikit lang kayo. Kung may madikitan. Jen ka naman, ikaw pala si Miss Jen. Dati na tayong dikit. Nagpa-flex na magamit naman kayo mga. Nagigiddan kayo? Ano yung nagigiddan? Ano kayo masawan? Jorel. Ay, kita man dyan. Inbaban nga dyan link na niya. Ado tina kay LS ka no. Ay. Super. Kaya nga, hindi pwede na ako mag... Jorel. Si 69 pa lang Ay, WHD frame up. Oh, dikit na tayo, Jorel. See? Pero panoorin ko na lang WH. Dikit na, oh. Next, subscribe already. My first J is from late upload. The house. Awan talaga na awan pa ayaman ko makapadungsan. WH ka na lang. Bakit wala si frame up? Ayan guys, no, press 1 kung gusto nyong maglaro ng WH. Pero naka-BD daw lang. Thanks, Doc.
The... Sino sila? Naka-video mo't lang. Maday. Tolay. So nga, nagriga magpayayam dito WH. Dapat aja grarambol da ko mangay. Nya pinikpikan with itag. Nya itag. Pinikpikan! Yung yung manok, hindi mo papaduguin. I-ano mo lang, i-ganon mo ng stick hanggang tapos Pinikpikan with itag ko na na. sunugin mo yung... Kaya nga, ganun nga. Ah, With utag. nya itag bara. Pinikpikan with utag. Mami, dyan ay... Na gano'n. Nakita mo ba? Ayan, natapos ka na. Yung JS prom. Wow. Dati na tayong dikit. Ashnix channel. Ashnix. Kasi may matidin. Channel. Ito nga nadikit. Hindi ko alam kung saan ko siya nadikitan. Adagos na nga karne, kunana aji itag. Nagdagdag gimot tiyang, di pala umuli. Yeah, J-itag, yung dried, yung i-dry mo nga yung Sinuuban. yung ganun. Pasuo, pero hanggang kwa ka siya. Yes, mo tiyang ina mo, amo kata, Diyos ko. Karamihan gamit, gidi isnag ba? Di ba di kalanasan ko, nagadayuti palengke, nagadayuti bayan. So, ubraan da nagpartida ti baboy kada karnero. Ikabkabil da yung suob. Di ka suuran. Tagbayag, di ba? So, when? Pasuuran. Nagbuganag-bunag. When adu jay ka ikrutan di kasama. Sinuuban nga karne, when? Ay, apo. Uwan o remote di kalanasan ka tagkas-kastada mo. Isnog. Ay, di kalanasan ka, di kami naikamang di kapsat ko. So, ano mapandad di balay da? 10 minutes. Agprete ka lang kano ti Jason na mga danong ka di lang iton. Ado, gurot gamin dito, kunana. Uy, hindi mo takmat. Sumat lang na po daw ni Cheryl tatalahin ng igurot. When? Igurot mo't lang. Napo daw ka mo. Kagagayan. Napo daw lang. Kagagayan. Ni Honey ti Morena. Pero nagpintas dry skin na. Morena. Morenang nanggo na eh. Taga Barbaryo, Tikudil. Team RJ. Yung friend nyo. Ang ito tumikit kanyak, madamdamak isubli ko na naning Ate Josephine. Bibuya ni Sige di living room ah. Agi jay, dumagkit kaniyak, madamdamak ay subli. Uy na. No problem. Oo, nareman mo to nun next year. Charot. Next year. Pagkat ka rabiin, tatay ko pala babaunan ko ang angkot-kot eh. Ni Uncle Brian. Nya ay, nya ti madamag, karuba.
Barbarang ma-approvean na aji first gawin ko. Sali ka 5 hours na nga na WH. Bakit? Nag-edit ka dyan? Nilista ka dyan? Awan, nakamute ka, kabsat. Nakamute ka. Haan nga amin nga iguret ket na po daw, laok met lang. Ay. Pero napipintas, nagagwapo. Nya masida karuba. Kawais kamu sa tuwina. Nya? Tinawagan ta ka di Pilipinas? Ah. Nya nga.
Dikit mo ni Jay Magson? Ah, 5 minutes lang dapunta. Awan matagtit. Awan matagkasta. Mapan ko pa siya. I-off mo latan kasi 5 minutes kat ag-end na kon. Sa Jackie. When i-off mo latan kab sa Jackie, sayang pwede ipang play mo lata ti custom video mo. Nakabay signal ito yun. Anti-whiting. Kung naka 32 thumbs up. Kilowod. Damdaman to pa ya. Girl S ka Shirel? Girl S ka already 2 hours. Girl S ka kunak. Ket mo girl S? Kon. Ate Jorel channel, ajilat ta 1 hour and 27 minutes nga live kon, tibiro ko. At numalpas ayan, i-entan ka sa tag-play na video. Good night, guys. Ay, good night. Bye-bye, guys. Salamat sa pagtambay. Chat pala tayo messenger. Nagpipig sa signal. Bye, everyone. Salamat sa inyong lahat, mga kabsat. See you bukas, Ate Josephine. Umay ka na bigat makayayam. 11 a.m. May pa-load. May pa-WH, may pa-banana si Mayora. Bye! Ibabakan. 11 a.m. Pilipinas time. Bukas. WH, load, and banana. Bye, everyone. Bye.